What's up mga habibi? Good morning! Welcome back! I'm here with my friend, Miss Yori Tuazon. Ay mga habibi, tingnan nyo. Oh, sulihon na lang ka. Daghanon siya. Andito kami ngayon sa ginagawang kalsada. Dito kami sa likod ng paaralan ng elementary school. I'm going to walking and sightseeing to the what you call that? To Arimar Construction. So Arimar Construction. Sila yung nag-aayos dito ngayon sa may Highway. tulay. Kasi may tulay dito, and then inuuna nilang ayusin ang tulay kasi usually pag may tulay may tubig. Yan, dito kami ngayon. Ito lakad-lakad lang ever. Ito na siya ngayon, Day. Oh. Dito to sa sa likod ng elementary school at saka papunta doon sa National High School. Actually hindi pa siya Ginit. Actually hindi pa siya semento, inaayos pa rin talaga. A few moments later. So, baha na naman dito sa amin. Ayan, ulan na naman siya. Agoy, putik na, grabe. Araw-araw na lang ganito. A few moments later. Yes mga habibi, pupunta kami ngayon sa Sapa. Maliligo ako. So sasamahan ako ng friend ko pa rin na si Yori Tuazon. Ting namin. Ito yung Sapa namin dito. Pupunta ka, dadaan ka lang. Ano lang siya, kapatagan lang naman siya actually. Di ka naaakit ng bundok. Mukhang gubat nga lang. Kasi alam niyo naman, buhay probinsya. So, ganun talaga siya. Ayan, ang dami naliligo. Oh my God! Mga puffing iting. Papa Cholo, mga papi. Yes, this is. Iikot ko kayo ha. Tsaka yung mga basura na nakikita nyo, pinagbalatan ng nyug. Kung tawagin dito sa amin is, bunot! Ganito lang ang buhay probinsya. Ay, yung mga mencho. Sino ba yan? Ayan sila Ayun sila. Ayun, my God. O, diba? Ang mga mencho. Mga mayin. Ayan. Ito yung Sapa namin. Si Tion. Actually dito mga habibi talaga hindi binibili ang tubig. Kaya ang mga tao dito walang putok. Laging mababango kahit nasa probinsya lang. Hindi totoo mga habibi. Hindi raw totoo mga habibi. May dito. May ayan ang mga medyo si mga binatilyo. Maaga pa sila. Maligo tayo mga habibi. My God. Hindi ako
Ay, gayan. Barbie, ako didibe. Oh, no, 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 no. Hello mga habibi! Super lamig dito. Ayan. So, I'm done. Uwi na kami ngayon ng aking friend. Papunta na kami ngayon ng bahay. Ganda, mas sarap maligo pag hapon. Ayan, padilim na siya. Sino nakakamiss ng sapa? Comment down below. At ako pa ba iibigan pa? Look, mga habibi. Putik, grabe. Dito kasi sa amin, may maliit na sapa. So, ginawaan din sila ng tulay. Ito na siya ngayon. Ayan. Ito na. But not totally pa ha. Not totally gawa. So, gusto, tingnan mo naman. Oh my God! Ay, di ko kaya, no? Di ko kaya ang putik. Grabe. Ayan. Uy! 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 And din yun mga habibi, diretso. Papuntang high school. Papakita ko yan sa inyo soon. But ngayon hindi pwede kasi sobrang putik talaga. Parang lahar. Ayan. Nakalusot na rin ako. And then, usually, ang buhay ng mga bata, ayun, naglalaro. Lalaro sa may puno. Tara na, go. Thank you, bye-bye.